Hi guys, good morning to everyone. Kamusta naman po ang araw natin? At eto na dahil nga maaga akong nagising at kailangan na natin magluto ng pananghalian. So eto na, samahin nyo na ako. Alam nyo ba guys, ang malunggay, ito yung tinatawag na superfood. A powerhouse of vitamins. Kasi nga, it has more vitamin C than orange. And then, more vitamin A than carrots more calcium than milk and even more potassium than bananas. Ganon ka nutritious to malunggay. Lalo na dun sa mga lactating mom. Ma Maganda tong malunggay kasi syempre pamparami ng milk. Kaya nga maswerte ka pag meron kang tanim nito sa bakuran. Kasi dito guys sa amin, um, nahirap magtanim nito kasi nga yung am um, lugar ko kasi am um, halos puro semento na yung kalsada, no? wala ka na makikita ang lupa. Kaya tuloy, am um, nagtanim ako nito sa am um, balde, no? sa malaking balde, and eto nga medyo pabuhay na tong aking malunggay. So eto na nga guys, nahimay ko na at syempre magpiprito na ako nitong tinapa kasi eto yung gagawin natin sa home. Siyempre, pag magpiprito ka ng tinapa, ingat-ingat. Kasi, ewan ko ba bakit napaka-matalsik nitong tinapa mostly talaga guys pag naggagata ako um, isa to sa favorite kong isinasahog no tinapa kasi nga yung smoke flavor niya nandoon so ito na nga guys um ipi-prepare ko lang sandali hihimahin ko lang to tinapa uh, sisiguraduhin ko lang wala ng tinik syempre para para hindi naman matinik yung aking mga kids no alam niyo ba guys, yung aking labong galing pa to ng Ilocos Norte, no? Binigay to nung friend ko kasi every time na may padalang gulay galing ng Ilocos, binibigay niya talaga ako. Kaya itong labong, ano na to, um, luto na. So nilalaga na nila to bago nila ipadala dito sa Manila. then ang ginagawa naman namin ng kaibigan ko pag binibigay niya ako ng ganto pag sobrang dami, um, nilalagay ko sa freezer. So para ma-preserve ng medyo matagal-tagal yung yung labong, tapos 'ko nang mahimay yung tinapa. And then ito yung aking bagoong alamang. Syempre kailangan natin 'to, guys, pampalasa. At itong coconut cream, and then meron tayo ditong garlic, onion, ginger, tapos siling green. At ito na yung nahimay kong malunggay kanina. So ready na 'to, mag-uumpisa na tayong magluto. Huhugasan ko lang yung malunggay kasi nga um, para siguradong malinis na no, para mawala yung alikabok. Alam nyo guys, pwede rin kayo magtabi nito malunggay. Pwede nyo ilagay sa freezer para ma-preserve nyo ng mas matagal. Lalo na kung ang hirap maghanap ng malunggay sa lugar nyo. Pag meron kayo nito, lagay nyo lang sa freezer. Magumpis na ako magisar Yung pinagprituhan ko kanina ng tinapa, dito na rin ako magigisa. At ito na, syempre inuna ko na naman tong onion. Pagkatapos, lagay ko na tong garlic. Susute so, lang naman natin to guys. Ang apoy natin dito kailangan na sa medium fire lang para hindi naman masunog tong ating ginigisa. And then guys, eto na nilagay ko na ginger. Susute so, lang naman natin. Ang bango-bango. No? Um, huwag lang natin haya ang masunog kasi nga mapait. Pero minsan talaga guys, nasusunugan talaga ako dito. Tapos ilalagay ko na tong um, alamang. So igigisa lang natin ito. So, susuti lang natin maigi para maluto yung alamang. And then, syempre nilagyan ko ng MSG yung alamang para may lasa na. At pagkatapos, nilagyan ko ng kahalati ng coconut cream. So, yan na. Di ba? Napakadali. so, <laughs> pagkatapos nyan, guys, ito na. Lagay ko na itong um, tinapa. Sunod-sunod na yan. And then, lagay ko na itong labong. So, hahaluin ko lang to So, di ba? Napakadali lang, ano? So guys, paalala yung apoy nyo dito, kailangan nasa medium fire lang. O kaya hanggat maaari, medyo mahina pa. Kasi itong labong, luto na to eh. So pagkataas ito, nilagyan ko ng konting um, pangalawang pinagpigaan ng nyog para may sabaw. And then nilagay ko na rin itong malunggay. At syempre pagkatapos, lalagay ko na rin itong ceiling green. Para medyo merong konting cake. So ito, nahahaluhin ko lang to ng may ige para humalo na yung malunggay dito sa labong at pagkatapos syempre tatapang ko to hahayaan kong um, matiyo yung pinakasabaw so tataktakan ko lang ng konting MSG pero kung mapapansin nyo guys di na ako naglagay ng salt kasi nga meron na tayong nilagay na alamang kanina yun yung magsisilbing pampaalat na nitong ating ginataang labong Teka lang, bago tayo magtapos, magte-thank you po muna ako sa inyong lahat. Maraming maraming salamat po dun sa matyagang nanonood sa aking channel. At kung bago ka sa channel ko, please, please like and subscribe. Thank you, thank you very much for always watching my videos. And, and of course, don't forget to click the notification bell for new updates. So, maraming maraming salamat po talaga sa inyo, guys. So, eto na yung itsura niya, guys. Bali yung ang um, pangalawang gata na nilagay natin kanina na tuyo na, no? Talagang sinadya kong uh, matuyo muna yung pangalawang gata na nilagay ko kanina. So, bago ko ilalagay yung ano, yung kakang gata o yung unang-unang piga ng nyok, no? Yung coconut cream. Ilalagay na natin, no? So, para syempre, kaya talaga nilalas yung kakang gata. Syempre, para nas creamy yung ano, yung yung ginataan mo nas magata. Bali nga pala yung nagamit kong nyog dito guys, dalawang piraso ng nyog, no? So si Habi, ginawa ni Habi, um, pinakayod niya na sa palengke and then libre din yung pagpiga doon kasi nas maganda pag ano, uh, pinapiga mo na kasi talagang pigang-piga, no? Alam niyo ba guys, this is the first time talaga na nagluto ako ng ginataang labong, no? Although nakatikim naman na ako ng ginataang labong, kaya lang yung ako mismo yung nagluto ito yung pinaka first time kong gawin. Kasi usually pag labong kasi ang ginagawa ko dyan yung nilalagyan ko ng ano ng saluyot tapos may bangus na may bagoong no. Meron ako nun dito sa channel ko or kaya ang ginagawa ko dyan pwede rin parang papaksiw no yung labong or minsan naman parang paadobo. Or yung pinaka-simple simpleng ginagawa ko dyan, igigisa mo lang sa giniling. So, yun yung mga usual na luto ang ginagawa ko sa labong. So, naisip ko nga bakit nga ba hindi ko gataan para naman matikman nung mag ko yung um, ginataang labong. So, try nyo na to guys. Promise, masarap po talaga. Masarap naman talaga pag lalo na pag nilalagyan ng gata. At saka kailangan yung labong nyo bata pa, mura pa, no? Yung mas malambot pa. So, that's it guys. I hope naging check sa akin video for today. Siyempre, maraming maraming salamat po sa Panonood. Thank you for watching and God bless everyone. Bye-bye.